Basta mga nabating ako. Basta mga nabating. Gabi na tayo. Ikaw, gusto mo pang kumain sa lalim? Basta mga nabating. Mamaya. Ikaw naman, pag may pinupuntan ka, pwede mami tayo. Ilan ba ito? Dari Jollibee kan sa matutan. Nagka-problema na. Mama, ulam ko. Okay. Pagatin mo na lang yan. Hindi ko tanawabas na ngayon yung chicken niya. Dapat dito ata ang kunin natin na point para gusto mo. Yung gravy mo, hindi mo naman ginagamit. Wala na. Hindi na, magbabay ka na. Bye na mga ka-fragman ka mo. Bye na mga Bye na guys. Bye na. Salamat sa panonood. Kapanood guys na natin.
Kokak, kokak. Kamu na. Kotak-kotak. Kokak, kokak. Kotak-kotak. Kokak, kokak. Yan. Maraming salamat mga kaprag. Tapos na po ang mukbang ng aking anak dito sa Jollibee, Mangalda. Thank you for watching.